Noong unang panahon, sa paanan ng bundok Makiling, sa Laguna, naninirahan ang isang diwata na ubod ng ganda at kabutihan. Siya si Maria Makiling, ang tagapangalaga ng bundok, ng kagubatan, at ng mga tao sa paligid nito. Si Maria ay mapagbigay at maawain. Kapag tagtuyot, siya ang nagbibigay ng bigas, prutas, at halamang gamot sa mga magsasaka. Ang kanyang puso'y laging bukas para sa mga nangangailangan. Salamat, Maria! Dahil sa'yo, may pagkain ang aming pamilya! Ngunit may kondisyon ng lahat, ang respeto sa kalikasan. Lagi niyang paalala, huwag sasamantalahin ang kagubatan at matutong magpasalamat. Bukod sa kanyang kabutihan, sinasabing, si Maria ay umibig din. Isang binatang magsasaka ang kanyang minahal. Masipag, mabait, at tapat. Ngunit hindi lahat ay masaya para sa kanilang pag-iibigan. May ilang mayayamang Ginoo ang nainggit at nagnasa kay Maria. Dumating ang panahon na ang ilang tao'y nakalimot sa mga paalala ni Maria. Naging sakim sila, kinuha ang higit pa sa kailangan. Sinira ang kagubatan at nilapastangan ang kanyang kabutihan. Bakit kayo naging sakim? Ang kalikasan ay hindi para abusuhin. Dahil dito, unti-unting naglaho si Maria. Hindi na siya muling nagpakita at ang bundok ay nabalot ng lungkot at hiwaga. Sabi ng matatanda, hindi tuluyang nawala si Maria. Hanggang ngayon, siya'y nananatili sa bundok Makiling. Nakatanaw, nagbabantay, at minsan ay nagpapakita. May mga kwento ng nawawalang mga ngaso na biglang nakabalik, dala ng isang misteryosang dalaga. May mga nagsasabing kapag lumalapit ang bagyo, makikita si Maria na nakasilip sa ulap, pinoprotektahan ng kanyang bundok. Ang alamat ni Mariang Makiling ay paalala sa ating lahat na ang kalikasan ay biyaya mula sa may kapal. Dapat itong pahalagahan, hindi inaabuso. Kung sisirain natin ito, mawawala rin ang mga biyayang dulot nito.